Saan na lang pangalan? Kanina pa, dumaan kami kanina dito, alas 5 sa alas 6. Alas 6 pala. Tingnan natin. Oo, pagkasama-samahin ko. Tulak mo siya, tulak mo. Tulak mo. Oh, picture kita dyan. Oh, smile. Hello, dapat ang may my turn. Teka lang. Give me my paper cut. Oh my
binilang mo. Dito. Lah, pahingan nga. Ayan na. Wala, makinga, ugot. Isang hakbang na lang. One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,